Good evening sa mga nag-aantabay po ngunyan. Banggi na po pero tindog pa kita ngunyan sa mga panahon na ini. Okay. Yaon po kita digdi bilang sarong broadcaster sin pag-uurulayan ang mapapadapit sa federalismo. Ano po bagay ini ano? And also, aktibo mo po kita bilang volunteer sa secretariat mismo, sa Regional Secretariat kan Federalismo Alyansa ng Bicol. So, bilang sarong miyembro kan media, igwa po kita ning ideya. Ano po ang persepsyon kan sa tuyang mga praantabay, kan mga Bicolano about this federalism? Asin kita po nagmamasid, asin pinagkukuhan niya to ang mga feedbacks gikan sa mga tao. Siguro, pag-uurulayan ta, we'll be talking about it sa loob po kang programa. Okay, thank you very much, Elmer. No, for those that just tune in, you're watching GNN TV48 Naga live ang programa may, and you can watch us on free-to-air TV. Gabos na may television set, all they have to do is to tune in to channel 48. Si may cable dyan, arog sa Sky Cable, who are seen on channel 13. For those naman sa Cáceres, we're also seen on channel 48. But kung igwa ka mo ning internet, madadalang kami. Kung igwa ka mo ning phone dyan na mayroong TV, you can also watch us. So siguro pupunan ta na ang pag-urulay digdi. Siguro ang unang dapat aputon ko sa satuyang mga guest kung ano ining inaapod na federalism. Ano ang pakaintindi? Siguro aputon tango na si Professor Neil, what is this federalism? Ining federalism nganing maintindihan hanggang duman sa mga kababarangayan, simplihon ta lang. Ining federalism halos kabaliktaran ini kan nangyayaring presenting sistema ngonya na unitary form. Sa unitary form, centralized ang approach sa gobyerno, centralized gabos, puro yan Malacanang, puro yan Manila. Samantalang sa federalismo, ibinababa ang power hali duman sa Malacanang o hali duman sa central power na pigaapod tang Imperial Manila o yan ka Manila, antayaon dyan gabos halos ginigibo ang mga desisyones. Ibinababa ngunyan sa mga gigibuho ng mga estado, tanganing duman maging independent man sinda sa pagtukar, sa pag-intindi kan sa indang sa diri mga problema. And at the same time, duman naman yan gigibuhon ang mga solusyones. And also, pag-abot sa pigaapod na fiscal autonomy, pag-abot sa kwarta, dakulang bagay na maintindihan kan mga tao na sa sistemang federalismo halos baliktad. Kita na lang ang mataong halos 20 o 30% sa Manila, kumpara niya na kita ang nag-aasa lang kung pirang itao sa tuya, depende pa kung anong class kan municipality mo, yung ira bagang pigaapod. Iyan ang inaasahan ta. Samantalang sa federalism, baliktad, kita ang matao sa endang 20% o 30 siguro, ang kadakulaan kan matatada, yan sa to. So, magayon yan. Tapos sa federalism man, inaasahan dyan na mas makaskas ang sistema kan justice. Na dahil ka na maparadala-dalagan sa Manila kapag may mga issue kang gustong intindihon o may mga ifo-follow up ka, di na yan kabos, mas makaskas ta, mas namomonitor mo. Maiintindihan tangani gusto tang ipahiling na sa sistemang federal ang mga tao ma-involve ang halos kadaklan naghihiro inclusive ang sistema kang federalismo. So iyan ang mga dikit na bagay na basic siguro na dapat maintindihan ta about federalismo muna. Okay. So siguro putuntaman si Elmer kung ano ang perception kang mga ordinary people from the point of view. Tama-tama. Recipient kita bilang sarong aktibong miyembro kan media. Recipient po kita kan mga nasa isip kan sa tuyang mga kaimanwa. Inuton niya to, actualmente at this point in time, kadakol pag-irari naghapot. Kaya nga naihapot mo what federalism is all about. So, ngunyam, kadakol pa naghapot, dahil nasasabutan na gayo. Igwasin daning pagkasabot pero kakadikit sana to the point na daing gayo na i-relate kung ano talaga pasain ining pinag-a-advocate na federalism. Siguro po mas marhay mananggad na ini na pag-uulayan ninulita sa presente yaon na po
serious ang presenting administrasyon, nahihiling niya to na talagang magkakaigwa ng constitutional amendment at tanganing magkaigwa ng sarong federal form of government. Ini po halawig na proseso ini. Sinaog makita na magmasid sa proseso because this involves the decision of the people. So bakusa na po ang decision kan Kongreso, kan lower house, kan House of Senate, kundi ini po it will involve the decision of the Filipino people. So, ang nangyayari po ngunyan na nahihiling niya to na talagang dapat mananggad masabutan kan mga namamanwaan, iyo po na there will come a time nahiling po sa hiling po niya mo inevitable o dahil po maibitaran, maabot po ang punto na hahaputon ang sambayan ng Pilipino. Ano? Nag-uuyon kita na magkaigwan ng federal form of government sa Pilipinas? Uday. Okay. To quote, ini pong mga leaders niya to sa nasyon ngunyan. Pag nag-abot ang puntong iyan, dapat po the answer and the vote that the people will give should be an educated vote. Dahil po pwede na habo ko, tadaw tahabo, nangangara, intirong daytarm kung ano si rason. On the other hand, ginusto ta tapos dahil man kita nag-aaram bakong kayong magayon pag masdan ano. So it has to be an educated vote. Aram kan tao kung ano ang sinasabi nila, tadaw ta in-ensign ng desisyon. Okay. Ordinarily sa mga tao baga, they always ask for a concrete example, no? Okay. Sabi ta baga, gusto na maraman ano nga niya ang mga experience isay nang igwakarog kayan. So siguro ang gusto nga po, Professor Neil, tell us about some of the countries right now na sabihin tang practicing federalism, and then ano ang benepisyo for the ordinary people? Kasi I'm sure that kita baga pag minsan na-compare kita sa sarong nasyon, ano man nga duman, ano yung sistema yan sa American or other countries. So in terms of federalism being practiced in other countries, ano yung mga countries nagpa-practice yan, and then ano ang naiiling mong dakulang benepisyo na nakukuhanin da? That's a very very intellectual question actually. Ano ta dapat maging federalista kita? And we're talking here about modeling. What countries right now nagpa-practice in federalism, and ano, what's the effect to the people? How can we relate to that? So one thing I could share about is the people, you know, when the people become interested, when the people would support the government, when the people become inclusive in the process, ini ang daradara kang federalismo. Countries like America, countries like America, in the Philippines we have Malaysia. Ang mga tao talagang nakikialam. Ang mga tao sumusuporta. In short, sa federalism, since ibinababayan hanggang dun sa pinakababang level, it is because it is for the people. Diyan yan nagpo nitong for the people, by the people. So, we are talking here about the people, not only the few, but we're talking here about the general, the majority. Kaya, kapag ang tao gumagalaw, kapag ang tao nakikialam, kapag ang tao nabibenefisyuhan, iyan ang spirito kang federalismo. And this is one thing that we can see na nangyayari sa mga igwanang countries na nag-exercise kang federalism. They really include the people, and the people themselves nakikisumaro sa proyekto kang gobyerno. Now, let us talk about one country. You've been there ka, Elmer. You've been to Australia. And in Australia, mahihiling mo duman na garo kadikiton sa naman ang tao, dakulao ng lugar na kung tutuso nga ni mahiling mo, ang mga inaagihan mo, puro kung maanang tao eh. Pero pag mahiling mo, bumaba ka, ang mga tao duman, may mga trabaho. Kaya nga ni duman, mahiling mo, very important, ang Saturday, Sunday. And if you visit your families, you visit your friends, the only time they could accommodate you is Saturday and Sunday. Why? People are productive during Monday and Friday. That's the time they have to work. Hindi sa Pilipinas, pwedeng 7 days in a week, bisitahon mo. Okay ka, naka-standby ka dyan.
matira ang matibay, irinuman pa kamo dyan. And I think, I do not condemn that. Naging parte yan kakultura. I do not intend to change that, pero sana ma-realize ng mga Bicolano na may pag-asa pa, na mapakarayta pa, na pwede manggarong mag-deviate kitang kadikit, and let's try to look at other countries who's been practicing federalism, tanganing ma-improve ta ang buhay ta. Sabi nga ni, federalism is not for us anymore. I'm already in my late 40s. I think di ko naaabutin to eh. Pero para sa mga pamangkin ko, para sa mga makuapo, not for us, not in our lifetime. So this is a vision right now that really, in my part, I'm sincerely fighting for this. This is an advocacy na gusto kong ma-realize sa Philippines, and especially, siyempre, gusto ko ang Bicol. Kaya nga ni kan maaraman ko kaidto na igwang federalismo alyansa ng Bicol. When I got invited, di ako nag-hesitate. Sabi ko, go. No questions asked. Sabi ko, sige, makakatabang ako dyan. Kasi college pa, na-realize ko na federalismo garungan niya ako ang talagang simbag sa Pilipinas. And maapot ka mo, paano mo man niya na-realize na federalismo? Yaong kadigdi. It was because ang tita ko, tapos mga friends ko, mga around sa Amerika, nahiling ko si Progress duman na ibang-iba kaya sa dito. So, na-intriga ako. Sabi ko, ano daw iwag duman? So, I tried to study, tried to research, and I learned it was not just America practicing it, and other very progressive countries. EU man ang sistema kang gobyerno is federalism. So, maybe Philippines can do it. If they can, why can't we? But you know, Neil, sabi nila ba, there's a big difference because in all the countries that you have mentioned, these are developed countries. Yes. Educated ang mga tao. Yes. Unlike in the Philippines na we're still in the stage of development, and a lot of people are not really sabihin ng well-educated. Yes. So I think yan ang sabi nila, that's the big difference. In fact, they're correct. They are correct. Kaya, ang sabi mi, we're not going to copy everything. We will tailor fit what is for the Philippines. Ano lang sinda, kumbaga, giya lang sinda na, uy, magayon to. Baka nga ni mas magayon pa ang sato. Because they started federalism, what's theirs has been how many decades ago. Kita mapun pa lang, maswerte kita kung nagpupuno kita ngunyan ta, mas dakol kitang mga models, mas dakol kitang pagpipilian. We could research on their experiences, what were the negative experiences, what were the very positive experiences. We learn so many things. Unlike sinda, kan nagpuun sinda, gray area. Kita, we have already many resources para alamin natin kung anong maganda sa Pilipinas. At hindi tayo pwedeng sabihin lang na tsumachamba. Kaya, ingan yung sabi ko, ever since, na kung kita ma-federalismo, bako dahil ta, gusto yan kan barkada ta, o nai-influensya ka, o dahil sabi yan kang partido mo, o dahil pigsugo ka na, tanganin ngayong maging maray ka, mag-federalista ka. I think that's a very bad, magiging very bad intention mo, motibo mo, kung ika magiging federalista o ano ka sa federalism. Because I believe in federalism, the issue on federalism should stand alone as federalism. Meaning, kahit sino pang namumuno, kahit sinong presidente, kahit sinong congressman, kahit sinong governor, kung yan ang pinaglalaban mo at sa tingin mo yan ang tama, you stay there. Hindi yung dahil kapag ang presidente kasi federalista, kaya talunan kayong lahat. You should know why you are going for federalism, and it's because you know that your people will benefit from it, not you. Okay. That's always the point, not you. Pero Elmer, the reality is that, alam mo dito sa atin sa Philippines politics, no? Ang perception is that a lot of people is for federalism because they know that that is the program of the president, and they want to be identified with the president. So, ang iba, pwedeng di pa masyado naintindihan, okay na sa inda. On the other hand, ang iba man, abo dyan sa federalism simply because it is a program of the president. So, yan ang common perceptions na naiiling ko na pag federalism ka, so you are pro Duterte. You are against federalism, so you are against. So, ano ang naiiling mo dyan sa field, especially sa
Enot, may katotohanan niyang pagsasabi mo. Pero, bakun dapat arog ka yan. Ang paghiling niya to, yun na federalism should stand on its own, na mayo ang sabihin na haliuntang una itong mga personalidad sa politics na ina-attach yan. Dapat arog po ang paghiling niya to kay ni. Ninulita, look at Federalismo Alyansa ng Bicol. It has been in existence for the past 9 years. Magsasampulong taon na. 10 years ago or 9 years ago, sa eksena ini si Duterte. Iguan ng mga Bicolano enterprising at that na naghiriro na. Pinuunan nini itong Bicol Autonomy Movement na basically pareho itong pinag-aadvokar na ideya na yaon man digdi na kapalaman sa federalismo. So if the Bicol Autonomy Movement has been in existence 9 years ago, so ang buot sabihon, dahil di naka-attach itong personalidad. Siguro, hilingon ta na, sabihon ta na, nagkataon na itong ideya kan Bicol Autonomy Movement, as in itong mga advocates kayan, nagsubo naman sa kaisipan man ni Presidente Duterte. So, itong pagsasabi ni Professor Neil na inclusivity, siguro hindi po minalaog dahil man pwedeng puro politics ang pag-uurulayan orog na itong mga personalidad na involto. Ang mga politiko po baga, they come and go. But what remains, ano po itong sistema ng gobyerno na igwa kita. So siguro, kung in existence na itong Bicol Autonomy Movement, long before na nakaisip garo, ini si Presidente Duterte na magdalagan, so I also would safely conclude na siguro maski mayo na si Presidente Duterte kung talagang inanggugustuhan ng tabo, magpapadagos ini. Ang importante, hilingon po niya to, ano po itong mga karahayan? Ano itong mga disbentahe? Ini nare-resibita na hali duman sa mga nag-aantabay sa media, itong mga disadvantages, say, itong a too centralized form of government na hilingon po niya to, sinangyari duman sa Yolanda, kanagbagyo ang binagyo ang Tacloban, ini pong Eastern Visayas, itong mga pinagiribong harong nagka-problema. So, si Isay po ang naggibo ka itong mga harong na dapat pinag-i-estara na pinag-i-enjoy kan mga biktima kang bagyo. National government. So, ngunyan, ang nangyayari, linabadin nyo itong mga housing projects to the point na halos maistaran kay itong mga biktima kang bagyo. Now, sisay ang hahanapon ng ngunyan. O nagkakandara pa po baga, pinpointing o looking for who's responsible, tayaong gabo sa national. National ang nag-decide, funding hali sa national. Al kontraryo siguro kung sa tuya pong uyaunaan federalism na nagdesider, ito mismo mga taga-Tacloban, taga-Eastern Samar, Eastern Leyte, taga-Leyte, na sindaan nagdesider, ikan maggibo kayo na ikan in charge. Kung igwa dyan ning naglabadin nyo ka itong trabaho, say the housing project, na iirukan kan mga biktima, madaling mag-pinpoint. Ika bagaan naggibo kayo na, you were in charge. What did you do? So maging ang prosecution kay itong mga nagkasala, sa hiling ko magiging mas madali. Siguro looking it from this angle on what federalism is all about, ini man nahihiling niya to na nangyayari, plus itong mga feedbacks na nakukuha niya to. But then, siguro po digdi sa satuya, still, ang konsepto po kang federalismo masyadong attached duman sa mga political personalities, which should not be the case. Okay. So, you're saying that with federalism, we'll be able to contain or to have a smaller area. That's right. For decision making. That's right. And at the same time, easier to pinpoint ang responsibility. Totoo po yan. Okay. Now, saro sa mga issue niyan na garo apprehensive ang mga tao sa federalism because they all know that magkakaigwa kaya ng local legislative bako yung mailihir yan. Itong inaapod na apprehension na kung ang election anya will be contained in a small area, let's say region, chances are si mga politiko na yaon dyan will be able to dominate because right now, in fact, maski nationwide pa, they have control. So how much more? Because they have the resources. So yun ang apprehension ng mga tao. Pero ba nga lalo yung mag-perpetuate ang
leadership kay itong mga politiko because madali nang mag-control sinda. Anong masasabi mo dyan? Well, maybe you are referring to political dynasty. If I'm correct, sir, maybe you are referring to that. Let me explain in two things. First, right now we have it. It's not yet federalism. We are in a unitary form of government, but we have it. One fact is, kaya nga nagkaroon tayo ng anti-dynasty law. Because that is logical kasi nga it's happening. Now, number two, kaya nga sa sistemang federal, pag nangyari yan, yung mga apprehensions, yung mga takot, yung mga questions, yung mga doubts, nandyan pa rin yan. Kasi, you know, wala pa tayo dun sa stage na yon. But in federalism, we're trying to look a solution to it. And we were proposing na para medyo makontrol ang issue na yan. Kung hindi, if you cannot get rid of them, di tapatan. Kaya lang, sa sistema ngayon, sa unitary form, tsaka sa present constitution, dyan na sila nakapagmaniobre. Perfect na nila yan kung paano nila gagawin yan, kung paano sila gagalaw dyan. So, kung magkakaroon tayo ng federal form of government, it is being proposed na sa bawat state, magkaroon ng maraming senador. So, isa na yan. You have more chances na ipaglaban ang karapatan ng tao o kung anumang advokasya pinaglalaban mo if you could sit as a legislator. Dadagdagan ang seats ng Congress. So, ayun na naman. Magkakaroon ka ng ano. Now, let's talk about yung mga issue nung medyo nandun na talagang matagal. Ang isang issue dyan is, paano anya kung ang issue ng magiging state governor o yung magiging provincial governors, paano anya halimbawa kung kontrolado nila? Well, ito nga ang pinopropose na we're going to empower the party. We're going to have a stronger political party hold on its members. Dito natin titingnan ang party loyalty. And at the same time, because in the party, if you're going to strengthen it, now you're going to identify your strengths in the party, meaning yung mga members mo na, aba, pwede pala to, magaling pala to, aba, mapagkakatiwalaan pala to, okay to, aba, may ipinaglalaban pala to. So, aalagaan mo yung member ng party mo, and then, ayun, ilaban mo. Siyang itatapat mo ngayon dun sa mga dapat. So, technically, we're looking into measures on how to combat this. Right now, let me ask, meron bang measures na pinapresent dyan sa pinoproblema na yan na mga dynastiya na yan, yung powerful families, meron na bang solusyon na ibinigay? Meron na bang kahit man lang proposal? Nagpropose nga, nagkaroon ng law ng anti-dynasty, wala namang ngipin. Patay tayo dyan. Medyo mahirap yan. Okay. We will pause for a while. When we return, we shall continue with our discussion. Don't go away. We'll be back. Sa opisina, nandyan na sa antena. Gamit ni kuya sa eskwela, nandyan na sa antena. Gamit ang kailangan sa bahay, nandyan na sa antena. Mga laruan at pampaganda, nandyan na sa antena. Halika na sa antena, may swerte pa sa antena.
In several remote areas in the Philippines, many students in public schools have no chairs to use and their classrooms are overcrowded. That's why PAGCOR, in partnership with the government, allocated 100 million pesos for the production of armchairs and 12 billion pesos for the construction of classrooms. This is PAGCOR's biggest contribution to the education sector. Building lives that build the nation. Mayaman ang mangga sa vitamina A at C na nagpapalakas ng katawan at resistensya laban sa mga sakit. Punong-puno ng iba't ibang mineral tulad ng potassium, calcium at phosphorus na nagpapataas ng enerhiya. Ang mangga ay nagpapalusog ng katawan at nakakatulong sa pag-iwas sa mga sakit tulad ng kanser at pagtaas ng kolesterol. Malinamnam at masustansya, sarap kainin sa kahit na anong panahon. Mangga, ang tunay na kampiyon. GSAT, Direct to Home TV. Watch the world whenever, wherever. No boundaries. It's more than the basic. GSAT High Definition. Get high with HD now. Catch your favorite sports, watch your favorite movies, and get live entertainment. Upgrade your lifestyle. Get digitalized with GSAT HD. Ang pili ay likas na tumutubo sa Bicol. Maliban sa bunga o nut, maraming gamit at produkto ang pili. Kaya kinakailangang padamihin ang produksyon nito. Magtanim ng grafted pili. Sa loob ng 4 hanggang 6 na taon na mumunga na ito. Madaling paramihin ng pantanim at magandang uri at variety ang lalabas dahil galing ito sa piniling mother plant. Makakasiguro din na babaeng puno ang itatanim mo at mamumunga ito. Magtanim ng grafted pili. Sigurado ang kita mo isang paalala mula sa kagawaran ng pagsasaka at ng himpilang ito. Okay, welcome back to our program here on Inside Bicol. And tonight my guest is Professor Neil Duruin and also a veteran broadcaster Elmer Abad, no? And we're talking here, pikulan mo din ang federalismo because gusto tang mataaning ideya ang mga gabos na nagdadalan tanganing pag-urulayan ninda. We're not saying that you go on federalism immediately or whatever. We just would like you to discuss it, taning create awareness, taning lalong makadesisyon kita na marhay, no? So padagos ta Neil, aram mo, there are certain thinking about federalism na sabi kang iba ang measures that can be introduced, especially dyan sa political dynasty. In some other countries talagang fixin da, no? Which I think everybody would like, na kung ang term mo fixed, di ka pwede mag-re-elect. The other one, itong napod na turncotism, na you just don't change a political party because digdi araw tabaga na 1 second lang nagbaralyo na. In fact, sabi nga ni Kaito diit lang, hindi ngunyan majority ako na dyan, no? So sa ibang countries, ang aram ko, may penalty yan. Mawawara si position mo because you transferred, no? So, and the other thing is that they are really on platform of government, not because of personality. So yan ang pagmatiko, yan ang mga aspirations ng mga tao, na if ever there's going to be federalism, this kind of measures should be adopted and implemented, because that would be one way of really putting on the real federalism. So anong masabi mo tungkol dyan? The issue kasi dyan is very political yan. Kaya sabi ko nga ni, kung magkakaigwalan talagang understanding ang mga politiko
ang mga gustong magserbi sa gobyerno, lalo na kung elective position. Na importante, kaya may partido, tanganing may dala-dala kang plataforma, may party platform, may party politics, may party loyalty. Nagkabali dyan ng party funding, pinag-aadalan yan sa political science. Dahil ko pinagsasabi, I am not even condemning na man kita mga public servant na di man talaga nag-adal formally about politics, pero dahil sikat siya o dahil sikat siya or dahil bistado siya o siguro aki siya rin sarong politiko na dati or hero siya o siguro atleta siya na nagpara-champion, biglang naglaog sa politika. Kaya ang nangyayari, medyo may kadikit pa dapat siyang adjustment. So dapat ang suggestion ko, adala na maray. Si science ba, kaya nga ni political science ini pinag-aadalan ini, pinag-adalan na ini, may mga references na ini, di ko ansatuyang mga decisions, ansatuyang mga sistema pag kita nagpapadalagan, medyo guided. Bakong itong wild ka na pag ininaisipan mo, tama, yun na yan. Kaya, ang partido, very important yan. Ngunyan, pag abot sa partido, ang problema, kapag ang partido mismo, yung nakaisip na maging corrupt, if they themselves would practice corruption, ay di, puto na. Iyon na yan ang magiging mandato mo sa tao mo na maging corrupt ka sa mga kapartido mo. Iyon, dyan na mapuon. Dapat kaya nga tama itong sabi ni Sir Fred na it should run on a platform. Anong platform? Kadak lang kaya digdi sa tuya pag ang mga statements, puro motherhood statements. Kuwasa nga ano ta nasasabi tang motherhood statements, because we are talking about the entire archipelago. We are talking about how many Luzon, Visayas, Mindanao plus its other provinces na general statement. So ang bulong, are you telling me na ang bulong sa Mindanao iyo ang bulong sa Bicol, o ang problema kang Bicol problema sa Mindanao? This is the problem when we start looking into solutions na ata ang problema para pareho. Diyan kita mamumroblema kung ang epekto kan desisyon na yan, pag tama sa tao, di man na-appreciate. So look at us now. Kadakol na panahon, intelihente ang mga leader, marahay ang mga leader, marahay ang kaisipan. Pag-aabot sa masa, di na i-connect. Because supig sasabi mo, supig paparasabi mong iyon ni ang para sa Indo, itong tao, di man receptive, ang totoong pagmati ninda, bako mo niya ng kaipuhan ni. In federalism, mapuon kita duman sa mismong estado. Kaya nga bangaon baga sa proposal, pero ang estado ang pinopropose mo niyan, na kung magiging federal form ang government, magiging pirana sana ang mga estado, and these states will take care of their own. They are going to have independence in how they will legislate for them, on how they will manage their fiscal autonomy, on how they will take care of their peace and order, how they will take care of many things that is local in nature. Let's say tourism. Mayon volcano ang Manila. So iba ang approach mo sa tourism. Pag abot mo sa Manila, iba man sa Bicol. Same thing. Mayo man kitang Mount Pinatubo. Ang apot, paano mo i-manage yan kung ang sistema na nasa taas, generic ang pagtaw, arong nga kanina dapat. Kaya, if you find it educational na nagta-travel ka, if you go to the States, you will realize in California, maximum would be 80 miles per hour. Paglampas mo ng Nevada, that will already be 100 miles per hour. They have different laws, they have different ordinances respected by every other state. Considering na pagbalyo mo California driver's license ka, nakalaog ka duman. Pero si taga Nevada driver's license, nakalaog man duman.
They respect one another, yet iba-iba man sinda. May mga lugar sa Amerika na di ka pwede magpasugal, pero pag laog mong Nevada, puro sugalan. Ano taarog ka yan? There are certain reasons why it is not approved in the other, and yet in the other one it is allowed. Iyan ang mga bagay-bagay na dapat adalan tadigdi. Ano ang health policy? Parehas pag Bicol ang pinag-uulayan? O pag nag-uulay kita kan mga hilang na yaon man niya sa Mindanao, sa Visayas? Iba man bagang mga nangyayari duman. So technically, ang federalism kaya nagfo-focus sa strengths, nagfo-focus yan sa mga opportunities sa lambang estado na tututukan niya. Now, importante digdi ang partido, because dyan mapuon sa partido ang mandate na ini ang dapat maging dalan kan sa tong banwaan. Kaya maski pa yan federalismo, may partido pa dyan yan. Like ngunyan, nasa unitary form of government kita, di ka mag-isip na mawawara ang partido. Yan, magkirara yan, because we are talking about politics. And politics, the safe way to do it is to have a party. Because you cannot have automatically na ang partido, kung mayong partido, yun na ang partido muna ang inot na nag-hone sa mga kandidato bago ka tumukaw mismo dyan sa gobyerno. Okay. Elmer, let me also ask you, you're a veteran broadcaster, no? As a broadcaster, let's talk about the media. Ano ba ang role ng media na dapat gawin in this issue about federalism? Siguro, Ka-Fred, media should be able to help enlighten the citizenry. Igdi sa maging ang Federalismo Alyansa ng Bicol, ang nahihiling ko, ang pigigibukan organisasyon, bako man not necessarily 100% na itong kumbinsiron ang mga tao na paboran ini. Ining hero, iyon na ipreparar ang mga tao na maging andam sinda pag-abot kan punto na sinda magibunan ng desisyon. So in like manner, maging ang media, sa hiling ko, I think should play this role, na ito bagang ang ididiseminar, hahalian taning itong political color na nakaatat sa kung si-isay man na personalidad. Ito bagang raw information, information as is, what federalism is all about. What advantages will it give to the people in kaso ini-implementar naman agad? Ano man ang mga disbentahe? Dahil talingawan, tanganing antabo makapag-atid-atid. Sinasabi ta kasubago, kinakaipuhan, edukado ang boto nagigibuhon kan mga namamanwaan. Bako na, anggot ako kay Pulano. Si Pulano is advocating this and therefore, I sham federalism. Medyo po pangit, maray pa itong habo ko kang federalismo, ninhulita, ini madulot ni mas dakol na disbentahe sa mga tao. I think that could be a good reason. Or, balik ta dun ta. Gusto ko ang federalismo, ninhulita, ini ang nahihiling ko na igwaning light at the end of the tunnel. Eventually, this will be advantageous to the Filipino people. So, iyan po ang pinagtatarget actually ngunyan na dapat iyuman ang papel na gampanan kan media to let the people know the advantages, the disadvantages of federalism, tanganing pag-abot kan panahon, makapagdesisyon ng tama ang mga namamanwaan. Okay. Neil, there's another school of thought na ang sabi ng iba, there's really no need to go on federalism. What is needed is to fully implement the decentralization law. Aram ta na may law na pinasa na inaapod na decentralizing some of the powers, the devolution of authority, because ang namarisyan nindangon yan, totoo ang sasabi mo, it is too focused in Manila, Imperial Manila. Major decisions are being made in Manila. Decisions that should be made at the local level. So ang sabi ng iba, siguro nga niya, ang pwedeng gibuhon is that i-implement fully, like if you are a regional director, you should be given sufficient authority.
Kung district engineer ka, taan ka ng authority for you to decide on certain matters. No. Now, if there's going to be a problem, nagloko-loko ka dyan, ikang dapat basulon o kasuhan. No? Sa ngunyan, ang sabi ninda, totoo na too centralized. That's why may difficulty sa pag-implementar kang project like bidding. Ang bidding, pag sinasabing certain amount, Manila. When sabi kang iba, why not give authority? Because kung ang decision yaon sa lower level, madali. Magkuha lang ng permit. Makuha ka lang ng permit sa DNR. Kaya po, aproban sa Manila. Makuha ka ng permit sa DAR. Kaya po, aproban sa Manila. So, ang sabi ninda, siguro nga niya, ang pwede niyang gibuhon initially is to implement fully itong decentralization or devolution of authority. And later on, siguro ma-realize ninda, you go now into the full federalism. So, yan ang ibang nakukuha kong thinking, no? Mga ideya sa mga tao na at this time, we really need now to have the devolution of authority. Yes, that is correct. In fact, I have realized also na existing yung mga thoughts na yan. Elmer and I has been having a one year program, ano? And may mga nagsuggest niyan na bakit anya kailangan federalismo? Pwede naman anyang sa pagkadami-dami ng batas, pwede naman anyang i-implement ang batas. Bakit anya hindi na lang i-implement fully? Wag ng federalismo. Sabi ko naman, if I remember it right, yung sagot ko kay Elmer, sabi ko, tama ka po. Bakit nga po hindi na i-implement? So sabi ko, there's a problem because alam nating may batas, pero hindi na i-implement. So, kaninong problema yan? Is it the problem of the politician? Is it the problem of the leader? Or is it the problem of the system? Kasi matagal na yung mga laws na yan eh. Yung devolution na yan, matagal na yan. Ilang presidente na ang dumaan dyan. Bakit hindi na implement? So, uulitin ko, is it the problem of the politician? Is it the problem of the officer or the official or the government official? Or is it a problem of the system? Another issue para mapag-isip-isipan ng taong bayan. Ipinopropose yan ngayon, lumabas na sasabihin, bakit hindi full implementation na lang? Nung sumingaw ang federalismo, saka ipinopropose ngayon na wag na yan, i-full implementation na lang. Analysis ko po, personal, bakit ganun yung naging opinion ng mga kumukontra? Because they are afraid to get out of their comfort zones. Umpisa naman na niya tayong didiskarte kung paano nito. Alam na natin kung ang in-enacts nito. Kaya nga hindi ini-implement eh. So there's a problem. Identified natin may problema. Hindi lang issue kasi yung solusyon ng i-implement mo yung program o implement mo yung full implementation ng devolution or decentralization. Ang problema, bakit hindi ini-implement? So may problema tayo. Dalawa na, di ba, na-identify natin, sistema, and then pangalawa, people behind are very afraid to get out their comfort zones. Another thing that we have to consider. Pag sinabi mo kasing, i-devolve na lang natin officially, ano na lang natin, let me consider time frame. How many years na yung devolution na yan? How many years na yan? Eto, pag-usapan natin. Di ba, ang local government code kaya create yan para i-empower ang local governments? Pero, bakit ang nag-i-initiate ngayon is the father of the local government? Correct? It's Nene Pimentel who created the local government code. So, siya mismo nagsasabi na, dapat mabago na to. Kasi maybe, please quote me, I said, maybe he saw it na it's no longer the need of time. That maybe it has to evolve into something better. I never said na pangit yun. But there could be a better way. And now it's federalism. Okay. Now, these things will necessarily require legislative matters, no? Because you cannot just say tomorrow will be on federalism. So, ano yun ang nangyayari in order to achieve this objective?
what is the timeline, what is the plan of those who are proposing federalism? Will there be a constitutional commission to review and then recommend? Will there be a plebiscite? Anong yan ang mga developments dyan? I'm sure that gulping mga tao nagdadalan sa tuya gusto maraman, no? Okay, sabi niya, nag-uulay kita. Ngunyan, paano yan maging ma-realize? Ano yan ang developments? Very timely question. Lately, napag-alaman namin na ang magiging priority na daw ng presidente, he's just, you know, clearing out things about Marawi. After that, sabi niya, medyo na-derail lang daw. He's now going to focus on federalism. So, the latest issue is, madali na daw gawin yung 25-man commission that will take care of the constitution so that it would pave way to federalism. Now, ang timeline is, ang pakaintindi namin, it would be during the midterm elections, magiging plebiscite. Okay, before that, for the information, anong inaapod na 25-man commission? Will they be elected? Will they be appointed? And who are these people? The information that came to us, it would be an appointment. Okay. So they will be carefully handpicked. And if I'm not mistaken, they will be composed of retired honorable judges and some civilians, okay, but most of them in the legal practice. And I think it will be Chief Justice Puno. What will they do? They will be the one who's going to craft the amendment of the Constitution. Okay. Will they be covering the whole area or just a portion of the Constitution? I believe if this is personal, okay, if I will be asked, it is better to, not just amend. I suggest they revise. Okay. Kasi marami kang babaguhin sa preamble pa lang, though we know that the preamble is not a part of the Constitution, it's just a prayer. Doon pa lang magpapalit ka na because you're going to say it's gonna be a federal form. So, ang gusto sabihin niyan, kung talagang i-open mo, all issues which may even include ownership of land, yes, everything, ownership of public utilities, everything. In short, gabos yan. Yes, everything. They have to look into everything because, as you know, the Constitution is like a human body. Everything is interrelated, correlated, and important to one another. Okay. So, after the commission has been organized and have passed on their work, what happens next? Next will be the plebiscite. It will be given to the people for, they decide whether papasok muna pala yan sa Congress. Okay. After nung isasabihin nila sa Congress. Reading, approve, politikahan, debate, yung mga nangyayari dyan. And if the Congress would now concur and say, this is okay, now it will be put into the hands of the people. Would the people go for it? And that's one reason why these kinds of programs, Mr. Perdon, this program of yours is very, very important para napag-uusapan po ng tao, kasi importante ang tao, nakikipagbalitaktakan, dapat inclusive sila ngayon. They suggest what is important. Well, because ang federalism, it's a grassroots thing. So, kung anong problema, dapat sabihin nila, kasi yung nasa taas, di man nakikita lahat ang nasa baba. So, only through them that we could really find the right path for a good law. Okay. Now, do you think with a lot of interest from the various sectors, from the owners of the media, from the big business, do you think this idea about federalism will pass through this term of the President Duterte? Well, if I will be talking about my analysis personally again, I think it has already started. The fact that there is a super majority right now is already a very positive sign that maybe it will push through. Okay. What is the danger of the
Congress constituting themselves into an approving body instead of giving it to the public on a plebiscite? Well, ano naman, ang question is kung sila ang magdidesisyon na lang. Ang problema po kasi pag sila lang ang nagdesisyon and they say, oh, ito na yun, without putting it into the decision, putting it on the table for the people, is that baka ma-railroad. Okay. So, baka naman yung interest lang naman nila in the guise of federalism, ginamit pang federalismo, pero pala, yung interest nila ang gusto lang nilang pagsilbihan. Eh, ako mismo magrarally na ako kahit mag-isa niyan. okay. So, so ang gusto mo sabihin na whatever going to be approved must be approved by the public. That must be, and it must be. Dapat ganun. Kasi representative ka ng people, pero we're not talking about a new form of government. We're not talking of a new constitution. Eh, baka yun nga ang danger. Para may check and balance, give it back to the people, though you represent them. Kasi it has been proven na maraming korupto. Eh lalo pa na alam natin ngayong panahon na yung paglipat-lipat, it was because very political. Okay. Now, what about the issue about Marawi? Do you think this will not affect the timeline, or let's say the issue about this threat of, putting a martial law, whatever? Ano sa tingin mo? In fact, it already affected the timeline. Kasi this should have started last December pa eh. When we had our 8th FAB and the President graced the occasion, dapat nun by January nag-uumpisa na yung talagang ng federalism nationwide. Kaso nga biglang pumasok tong Marawi. Biglang nagkaroon tayong problema dun sa mga kapatid natin dun sa Marawi. So medyo na-derail ang federalism. But yun nga, sabi tuloy pa rin and sooner. Okay. Now I heard that there are certain politicians who would like to file in COMELEC to make federalismo as a party for Bicol. Are you aware of this? Is that possible? Well, that could be possible. That could be possible because there is no restriction saying that you cannot do that. Now, I hope and I pray that using the word federalism as a party would really serve its terms like federalism. Federalism ba talagang bitbitin mo? And hopefully it don't get over politicized because it started here in Bicol. It started as something non-political, yung laban na yan na years ago. Ang narinig ko is that there's a possibility na yung Masbate will become part of Visayas? We will not, definitely paglalaban natin ng mga Bicolano na wag mawala sa atin yan. So and I heard that. I was in Masbate last month and you were with me. So sabi we interviewed some of the politicians there and they said di naman kami papayag na kasi yun nga ang problema eh, ang nagpaplano la sa taas. Yan ang problema ngayong panahon sa sistemang unitary. Ang nag-iisip para doon sa mga taga doon. Kaya sabi nila, yung Masbate, isama yan sa Bisaya. Hello? Papayag, tinanong ba nila yung mga taga Masbate kung gusto nila? So, sabi ng mga taga Masbate, di kami papayag, Bicol kami. Okay. Sabi ko, now we have an answer. Okay. Pero depende sa mga tao kung maging complacent sila na pabaya. That's another story. Pwede maging part ka ng Southern Luzon. Yes, that's another story. What you're telling me is that you must be involved. You must know what is happening. You must know the plans so that at least you can voice out if ever there's any plan to put Bicol as part of Yes. But unless na day mo aram, siyempre, baka mamaya you wake up one day and then you find out kasama ka na pala sa Southern Luzon, with ang sabi nga or Bicol itself, baka wala na, nandun na, nakabali na sa ibang naku, right. bako lang Masbate. No, I believe we will fight for that. Okay, so tama yan siguro na magayon niya na ang mga tao pag urulayan yan. Yes. Tanganing maaraman nilang mga issues. Yes. Too bad, we run out of time and magayon, because we have started this, we hope that we can have this on a regular basis. Maimbita man kita ng mga iba pang grupo taning sabihin ninda, especially those na have different views on federalism,
so that at least people will be able really to make the right decision. So siguro we'll ask parting words from Elmer. Ano ang parting words mo? Anong mensahe mo sa gabos na mga viewers kang GNN figuran tangon yan ining issue kang federalismo? Okay, ka Fred, bilang miyembro kan media, nakukuha ta itong sentimiento kan mga tao. As in, bilang as an active practitioner, media practitioner, gusto kong gampanan itong papel na talagang makatabang sa information dissemination. Mayong madaog sa mga tao na mabuto sa plebisito na sinda na edukar na. Okay, so kung ano man ang desisyon na gigibuhon, pabor man o kontra, sinabi ta subago na it should have a solid basis based on understanding the issues surrounding what federalism is all about. Okay, siguro bilang parting word, nagkaiko kita ng oportunidad po na mag-tour duman sa Australia last year. Asin nahiling ta na federal form of government pala na sa indang susunod ano. Asin nakalibot-libot kita duman sa Victoria State. Nahiling niya to kung paano sila nagprogreso. Sinabi ta kasubago na kan mga panahon, ini pala na Australia, apunan kan mga outlaws duman sa England. Pigdara duman na nagdesider ang hadi ka ito kan England na itong mga maysala, murderers, itong mga outcast kan society, pinag-exile gabos duman. Pero amazing itong transformation na sinda nakaisip na magmukna ning sarong federal state, independent na duman sa England. And now we can see what Australia now, nahiling ta, masyadong progresibo. Nahihiling ko duman na maski in mga senior citizens, very productive sinda. Nagta-traffic sa mga road construction, nahiling ta mga senior citizens yan. In fact, I also saw na itong mga nagmamandokan mga gasolinahan, mga senior citizens, na kundigdi siguro sa satuya, diba, ay, retired na nga yan, dumana lang yan sa harong o tidak badyaw sa welfare home. Nahiling niya to na I think what they really want is to be productive, itong pagiging produktibo. Siguro po kung ang mga Pilipino, kitang mga Bicolano, subago na unabihan itong pag-i-standby, dumanda ita nahiling na igwa ka iyan. It's either na yaong kasarong, nagpapahingalo, o yaong ka sa luwas, may pigigibo kang something which is productive. Sa hiling ko, saro yan sa mga sekreto ninda, kunta daw, nag-uswag ano. And under a federal form of government, nahiling ta, grabe ang disiplina ninda ano. They really care for their state ano ha. Siguro kung magiging Bicol State man kita, mamalasakitan ta ini. Tahabutang mainutan kita kan ibang estado sa Pilipinas kung magiging federal na. So with this, nahiling ta, siguro po, bakong maraot na eksamino niya to, ano ang mga surrounding factors. Ano po ang mga bentahe, disbentahe, aramon niya to yan, devoid of any politics in our mind. Haliunta po itong pag-iisip ta, ay, ini nga yan, advocacy ni Pulano, habo ko kayan, without really understanding what federalism is all about. So, mag-maintain po kita nin bukas na isip, bukas na puso. Siguro bottom line, ano ang mas ikakarahay niya to bilang mga Bicolano, bilang mga Pilipino. Will federalism be the answer? Kita po ang masimbag kayam. Matapos maaraman niya to what federalism is really all about. Yan po. Thank you very much, Elmer. Neil, parting words. Yes, thank you, Sir Fred, Elmer, and to all the viewers who, watch today. And I just would like to share a little bit what I learned in our journey with this federalism thing for the past, we're talking about federalism now, so for the past 2 years. In fact, in my involvement here in federalism, it's already 4 years. So technically nakita ko na as it progresses, many things are happening and many questions are coming into our mind. It bothers us so much. Sana let's give a chance for this, because this is our last frontier. Now we have a president who would, again, hindi ko sinasabing dahil presidente siya kaya okay ang federalism. Nagkataon lang na we have
a president who is supporting federalism. And kaya tayo mga federalista, let's take this opportunity na talagang ipaglaban natin ang advokasya. And this is for our children, sabi ko nga kanina. In the Philippine Sports Commission, we have the grassroots program already na ang pinag-uusapan ay para sa bata. Naga City, dito sa Naga City, ang galing, meron na pala ditong grassroots programs and I commend them for that. Pero ang bago ngayon is the children's games. Dito, nai-involve na pati ang out-of-school children. Kasi, yung batang Pinoy, DepEd yan. Yung mga ibang, DepEd yan. Now, pati yung mga bata na hindi nag-aaral, isasama na natin. Bakit? Sabi ni Presidente, make sure that sports will be available to everybody, especially those who are deprived. Bakit? Kasi, sports is for development. Sports is for peace. If we have development, if we have peace, and we have children na nakafocus sa peace and development, federalism is okay. Wala tayong magiging problema dahil ang mga bata will not be zombies. They will be proactive in participating in government activities. They will be focused on peace and development. And here comes federalism, which is a very good opportunity for that. And Viva Philippines. Viva Bicol. Thank you po. Okay, so with that, with the 1 hour program that we had, I'm sure that you've learned a lot of issues. Gulpi kitang nanoodan, gulpi kitang tig-urulayan, but pragmatic kulang pa. So siguro maimbitar pa kita ng ibang mga tao na may magayon na mga ideya. Those who have ideas, who are against this federalism, we should invite them. Yes. So that people will have a full knowledge about the issues. So I'd like to thank our guest for tonight, Professor Neil, of course si Elmer, fellow broadcaster, and sa gabos na nagdadalan digdi sa initial presentation kang GNN live show. We will be having this regularly tanganing may paabot ta. So once again, we'd like to say thank you, and of course to all the people watching us live on GNN TV48 Naga. We'd like also to thank our technical people headed by Johnny, Nidea. Of course, we have Mike here, and also the other people here at GNN. We hope that we were able to give to you a lot of information about federalism. Thank you and good night. Thank you.